Guys, dito ako ngayon sa Camp John Hay. Papuntang ano yan, PMA. Okay, galing ng city proper ng Baguio City. Punta ako ngayon sa Camp John Hay. Ngayon lang ako pupunta sa Camp John Hay, mag-chillax. Kasi holiday ngayon, baka sana konti lang yung tao. Baka nandun sila lahat sa sementeryo. Samantalahin natin yung base nila. Kasi kapag maraming turista rito, wala kang mapagpwestuhan. Kung kayo ay magpipiknik, mahirap maghanap ng pwesto. Punta tayo dun sa may biking area. Meron din namang biking area dito at iba pang mga pwedeng paglibangan, horse riding. Kain tayo dyan. Bank of the Philippine Islands. Wow. Nice dog. Uy, ganda pala rito, oh. Malinis. May ramen. Saan tayo sa ramen? With noodles. Ginawa nilang ice cream. Lakad tayo dun hanggang sa may sana makapunta tayo dun sa may ano ba yun, libingan ng mga hayop. Chillax lang, puging lakad lang, pero makulimlim na naman. Lagi na lang makulimlim pag lumalabas ako ay aray. Hinihingal na ako eh. That's too right. It's very sweet. Di ba dating ano to? Exit lang yan. Tara.
Camp John Hay. Dati itong kampo ng mga American. Itong Camp John Hay. Maganda para tayo lang. Walang tao ngayon, no? Kami lang yata. Maganda para hindi kami nakikipagsiksikan. Kasi kapag maraming tao dito, dito pa lang sa bungad marami nang nagpipiknik. Punta kami dun sa may mini golf course, biking area. Many talaga. Mini golf course. Dati siyang, di ba, ito kampo ng Amerikano, no? Ha? Dating kampo ng Amerikano. Anong taon sila umalis? 91? Kasabay sa Clark yata. Pero bakit umuulan? Maganda dito mag-jogging. Hindi ganong mausok. Pag umaga maraming nag-jogging naman dito. Under the trees ka mag-jogging. Yan, meron pala, oh. Tinanghali na sila. Ah, Tinanghali na sila. sakto pagdating natin dun, gutom na tayo. Hindi ganito po natin. Parang kulang yung nag-picnic ngayon dito. Kasi yung parte no yun. Yan. Kapag panahon ng maraming nagpipiknik, walang damo dun. Ngayon medyo mataas yung damo niya. Paintball. Zipline. Mahilig sa paintball na laro. Wall climbing. Yan. Mahilig ka sa laro ng Fritz. Paintball. Airsoft. Saan naman kaya yung ginagawa? Doon siguro. Siguro, dito siguro. Pero yung zip line. Horseback riding. Saan doon? Horseback riding. Yun, nandun sa kabila. Doon, siguro. Doon yung horseback riding. Saka na tayo papasok doon. Yun, bilihan ng mga souvenir. Horseback riding. Uy, parang Ano sa kuya? Ito mga tayo na. Ayan, oh. Kakain mamaya sa
Yun o. Diyan tayo kakain mamaya. Ayan o. Yan, yan. Ito lang tayong budget. Kakain tayo dyan. Utang muna. May shakies. Natakpan mo sa kanya. Ay, sariwang hangin. Halloween na tayo. Diyan tayo matulog mamaya. Chicken kami mamaya dyan. Naka-reserve na kami dyan eh. Pay parking. Pag dumiretso ka dun sa kabila, diretso siya ng ano, tatago siya ng Right Park Mansion Mines View. Yan, maraming tagusan dito. South Hill pala. Alin, yun, yun. Scout Hill. Yun, punta kami dun sa Scout Hill. Mabilis na maglakad. Dito na. Ay, hiningal na ako ah. Punta kami dun sa Scout Hill. Yun, kulang yung mga nagpipiknik ngayon. Mangilan-ngilan lang. Pag pumunta ka rito na wala kang kasama, wag na. May inggit ka lang. Yun, tulad halimbawa ano no. Ano bang hotel yung nandyan? Nandun yan sa taas. Pero may bayad. Oo. Tara, punta tayo dun sa taas. Pag nandito ka sa Camp John Hay, mabagal lang yung lakad para hindi kayo pagpawisan agad, para at ni-relax nyo rin yung view. Stay away from dead trees. Oh, dead trees. Oh,
Ganda na yung kalsada rito, ano? Yung last na punta natin, asfalto na, ano? Labas na yung mga bato. Okay na, pati yung Ngayon gilid, okay na. ayos Saka yung na. mga gilid-gilid niya, maganda na. Pero madulas ang aking shoes. Kaya ayaw kong duman doon sa gilid. Dito lang ako sa may damo-damo. Tara, akit tayo dun. Akit kami dito sa may gilid muna. Mga old house yung nandito, ano? Mga old na bahay. Ay, ginawa na nilang mga... Oo, yes, ano? Doon tayo. Dito? Oo. Ito, dati wala yung hagdan dito eh. Ngayon, mayroon na. Yun, umasinsin na rin. Ayan. Okay tayo doon, ano? Yun, akit kami dyan sa taas. Alam ko na lang daw din kami dyan sa Los, maluwas na rin yan. May Oraguna na masyal. Taga Bicol yung bumaba na yun, ah. Taga Bicol. And ikot tayo dito sa may biking area. Yan, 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 yan. Titiktok sila. Dito yung pay parking. Isa sa mga pay parking dito sa Camp John Hay. Dali, dali. No drones allowed. Uy, sayang. Dapat sayang yung drones natin, ah. Parang yan. No, maganda rito. Maluwag yung biking area. Hindi crowded. Nga lang, dadayuin mo yung Camp John Hay. Check this out! Check this out! Check this out! Hinay-hinay lang. Para hindi agad tayo magutom. Ayan, ikotin natin tong Scout Hill. Scout Hill, di ba? Punta tayo dun sa dulo. Yan, silipin natin yung golf. Mini golf.
inside the seesaw. Nakakamiss din ang seesaw. Laro tayo. Oh, ito ang mini golf course. Ayun oh, napinturahan din oh. Pinaganda nila si Pinocchio. Ano? Napalitan nila ng ano tawag dyan? Ay, ano? What is that? Artificial grass? Grass. Yung, dati tuklap-tuklap. Pero baka tumas na rin yung bayad dito. Yun yung bayaran doon sa dulo, yung bilihan ng ticket. Check this out. Check this out. Check this out. May bayad ba dyan? Yun sa ano, may bayad. Dito yata. Pasok tayo. Pasok ka na. Tapos 5 piraso. Kaya magbayan. Ija ticket book mo. Ibayad. Doon po. Left side tigo ka. Hindi raw maaraw kaya hindi ganong lumilipad sila. Saka na lang. Kapag maaraw. Saka na tayo papasok sa Butterfly Sanctuary. Puyat yung mga paro-paro. Wala araw-araw. Ganun pala yun. 80 yung bayad. 2 years old below, wala no? Wala. Pakulimlim kasi ngayon eh. Ay yung paro-paro eh tinatamad lumipad. Nasa gilid lang sila.
everything. Malamig ang simoy. Ay, ganyan pala ang parallel. Yung? Parallel parking. Oo, ganyan. Nakaganyan na. Mahirap. Kaya ayaw kong mag... Ano eh. Ito ata yun. Pasalubong souvenir. Pasok tayo doon. Hindi pa tayo napunta dito. Kaya nga pupuntahan natin eh. Yun, doon niya. Punta tayo doon. Saan na? Ay, bibili tayo doon. Bibili ang ticket. Pagpapasok mo. Oo. Tara, punta tayo doon. Bili tayo ng ticket. Yung pagong dito rin namatay. (1906) Oh, galit yung aso. Mukhang nakikita niya yung mga kalahi niya eh.
85 pala yung bayad dito sa Cemetery of Niga Baptism. Pairan mo sa kanya yung cellphone. Zipline dati. Wala na. Na-abandon na. Ah, ito yung dati, tree top. Wala na pala to. Yun doon sa ba. Napabayaan na, ano? Hindi na ginamit. Sayang ano. Yan yung budget ko dito. Ano sa taas pa rin yung daanan? Zipline. Wala na, hindi na gumana. Sayang. Kakalinis lang nila. Ayan o. Ay, zipline. Para tayong nasa gitna ng ano. Wala nang katao-tao.
Ayun, wala na. Nadadaalan. Sayang. Punta tayo doon? Ah, doon? Hindi na. Wala naman na. Dead end na yata yan. Yun lang, Chicken jogger. Mas spicy. Sige na. Ngayon, wala na yung mga zipline. Okay guys, labas na kami ng Secret Garden. Wala na pala yung mga zipline dito. Hindi na gumagana. Okay, dito na kami sa labas. Hungry much? Bell Charts, Bell House pala, Bell Charts. Bell House. History Trail. Makulimlim na. This way to History Trail. Okay.
Dito kami sa History Trail. Close. My gosh. Exit na tayo. Malit lang pala ito eh. History Trail. Labas na tayo. Labas na kami. Punta kami dun sa picnic. Yan. This way to, ano yun? This way out. Exit. Sabi pala niya. Yan, mag-exit na tayo. Exit na pala tayo. Yan tayo sa may picnic area. Yung bungad naging huli. Magkano yun? 50 may strawberry. Okay, dito tayo sa may picnic area. And medyo meron ng mga nagpipiknik kasi kanina ng pagdaan ko wala pa, baka sa linggo. Mas grabe ang tao rito.